Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng dinengding na alokon. At syempre mga kapudibis, meron po tayong pritong pampano. At syempre, meron din po tayo ditong ale, ubi sa Kapampangan, ube, alaya naman sa Tagalog. At bigay po ni Tita Cheseline Ignacio. Thank you so much po, Thank you Tita. so much po. Tikman natin mayat maya. Yes. At mga kapudibis, ang drinks natin, tubig. Tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, try na po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis ng kamay namin. Mahantam kay Kapampangan. Manganta na po. Opo. Yan, ang daming isda. Oh, lumalangoy-langoy. Lumalangoy, langoy. Ayan. Ang unang subo natin, gulay na. First time namin matikman yung gulay alokon. Yes. Ito. Masarap daw to. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo mga foodies. Ito, alokon. Masarap nga. Lagay ko dito ha. Yan. May sabaw, syempre may sabaw. Wala nang kanin, kaya puro tutong po yung hindi kami natira. Naupos. Kasi oras na eh. Nung oras na, alas 3 na ata, alas 2. Stop. First time namin kumain na alokon. Kunin ko na kaya na. Binaliktad yung kaldero. Sarap-sarap. Grabe. Tapos lagyan mo na sabaw, mga kapudibis. Meron siyang ito ano kasi to, alam ko to eh, nasa dila ko lang, pero to? Bule, Sa Kapampangan. Oo, sa Tagalog, hindi namin alam kung ano sa Tagalog. Comment nyo. Google ko mamaya. Google. Google.
Mura ngayon yung ano, kamatis. Mura? Mm-mm. Kaya kamatis na lang kakainin natin ngayon. Sarap ng isda. No? Ang cute niya eh. Pampano. Wala malalaking ganito mga kapudibis. Sana kapag nag-swimming tayo, meron dito ganito sa dagat, no? Mauli natin, no? This swimming beach. Oo! Di ba sa dagat yun? Sa dagat to nauli, di ba? Di naman siguro sa swimming pool. Hindi, sa ano lang yan. Sa ilog lang yan. Sa ilog ba? Maglalagay tayo na ano? Pamingwit. Ano yan? Lagay mo dyan. Lagay mo dyan. Titirahin natin yan.
Gusto mo yung kulay. Sige lang to. Diba? Ubos. Siyempre sabaw. Sarap. First time namin natikman yung alokon, no? Masarap pala. Siguro masarap ilagay sa munggo yan. Tsaka, munggo, tapos lagyan mo ng ganyan, tapos talbos kamote. Yan, bakit pala yan. Ayan, dito ako excited sa ube, alaya, or Kapampangan. Ale, ubi. Ale, ube. Ayan. Tita Jesseline, thank you so much po, tita. Sa susunod naman ay... Pansit. Ito. Pansit naman. Mumukbang namin yung pansit. Promise. Oo. Saka, shoutout po kay Sheila Balesteros. Ayan, bolera ng lupaw. Ay, bolera. Nagluluto siya ng mga ganyan din. Kaanin. Tsaka pansit. Ay, Beke baka naman. Ate, baka naman po. Sheila Balesteros, bolera ng lupaw. At shoutout din kay mama ni Siopaw, si Rosalind Pineda. Ayan, birthday po niya sa Sabado. Advance, happy birthday. 75 years old na po siya. Wow, happy birthday po, ma'am. Thank you po. Ay, salamat po. Happy birthday. Sarap. Nagmamantika. Pala. Sige. Ube na ube talaga. Malalasang talaga yung pagka-ube niya. Pwede mo nang i-business to, tita. Siya yung nagbigay ng sampelot sa atin. Thanks so much po, ma'am. Shoutout din kay Crisalit Ignacio. Alexis Castro. Wait ko po yung pansit, ma'am. Ang sarap. Last. Balo, tikman mo. Sige. Ay, tikman mo. Magdi ka bibigyan ng pansit. Ay, tekman ko nga. Harap, no? Hindi ko mabuka ka yung bibig ko. Malagkat siya. No? Malagkit yung ginamit niyang ube. Tapos hindi siya ganun katamis. Sakto lang. Pwede siya sa sa meron diabetes. Pwede siya dito. Hindi, masarap siya. Hindi siya matamis. Hindi siya matamis, mga kapatid. Masarap siya. Ube. Ube. Ayan, habang kumakain si PBM ng kalamay, ay ube alaya. Gusto po namin magpasalamat sa mga members po namin. Sana supportahan niyo po sila. Platinum Bini Vlog, Remis TV Watkins, Mickey D. Albert, Silver B naman po, Ay Garcia Vlog, Ron 21 Saudi Vlog, It Sogi, Your Wawa, Japinay Akane Vlog, Jaron Maverick, Mads Helen, Jenhen Capares, Iñaki Eats, Hampas Lupang Burgis. Ayan, meron po silang YouTube channel at Facebook page. Please mag-follow at mag-subscribe na po kayo. At thank you din so much din po sa FB subscriber sila, Cindy at si I Garcia Vlog. At thank you so much po sa super chat po ninyo, si I Garcia Vlog. Meron po silang Facebook page at YouTube channel. Mag-follow at mag-subscribe na po kayo. Yes, mga kapulibis, at si Ron
Ron21 Saudi Vlog. Nag-super chat din Ayan, po thank siya. you so much po, Lods, Ron TV, Ron21 Saudi Vlog. Ayan, At saka si Mi Vlog, yung isang ay nakaraan araw. Thank Maraming you so salamat much po, po. ma'am. Mga Kapudibis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalat at Cook Like Crazy. Mag-follow at mag-subscribe na po kayo. Yes, mga Kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.